Paano mo nga ba malalaman kung na-approve or rejected yung DAEM enrollment o yung pag-enroll ng disbursement account sa SSS? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ang requirement sa pag-enroll ng bank account or ng wallet sa SSS ay valid ID, dapat government issued, at bank account na rin. Pwede rin naman ng e-wallet. At bukod dito sa dalawa, dapat may selfie ka din na hawak yung requirements na yon, which is valid ID nga and yung proof of account. For this case, yung ATM card. Pero, paano kung ginawa mo to at napansin mo na dito sa SSS online account mo, hindi nagpapakita yung bank account na yon or yung wallet na yon? Ang ibig sabihin lang yan, hindi na-approve yung disbursement account enrollment mo. Kaya hindi siya nagpapakita dito. Ang tanging makikita mo lang dito, yung mga lumang na-approve na o yung dati pang naka-enroll na bank account sa SSS. Also, i-check nyo na rin yung ipapadalang email sa inyo ng SSS. Ito yung unang email na nag-enroll ka. Pero eventually, makaka-receive ka dapat ng panibagong email. Ito yon, disbursement account enrollment. For this case, rejected. So, malinaw na na-reject yung application kapag naka-receive ka ng ganito. At ulitin mo na lang yung buong proseso ng pag-enroll ng disbursement account, but this time, mag-pay attention ka na sa pinakadahilan ng rejection. Ipoprovide naman yun ng SSS, which is, for this case, yung selfie photo. Maaaring malinaw yung pagkaka-upload ng proof of account, halimbawa yung ATM card na may account number. Also, malinaw din yung pagkaka-upload ng valid ID. Pero, nag-miss lang doon sa mismong selfie. Kahit kasi malinaw yung mukha mo, pero dito sa picture baka malabo, yung valid ID hindi nababasa, also malabo rin yung account number dito, maging yung pangalan mo, possible hindi ma-approve yung DAEM enrollment mo. Katulad ng nakalagay dito, identification card in selfie is not clear or hindi nababasa. Yung proof of account sa selfie or photo ay hindi rin nababasa or hindi rin talaga malinaw. At katulad ng sabi natin kanina, pumunta lang sa SSS online account, sa services, disbursement account, pwede nang mag-enroll dito ng bank account or ng e-wallet para nga naman kapag meron na tayong benepisyong inaasahan sa SSS, katulad ng sickness, maternity at iba pang benefits, or may loan tayong inaasahan sa kanila, pwede na tong ma-forward doon sa disbursement account na in-enroll natin. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo nang i-check itong nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!